Mayong paris na tanan. God is good. All the time. Kapapakan ang Ginoo. Katug-katugon, katugro mo. Pero ayun mo kagod ha. Makadisturbo mo siyang kapag na magtrupong na to. Beta, alay mo kayo. Matod pa sa Biblia, if there are, kung doon ay duhang tulo, magatigong sa kong ngalan, anak ako sa inyo, maliwanag. Sa English pa, if there are 2 or 3 gathered together, there is picture making. Ano na kayo mga cellphone yung ipan? Ano, lahat ko muli natin. Sa unang Pedro, before kong panayon, salamatan sa Ginoo na banang kanunay karong adlaw. Amen? O salamat sa taas sa atong mga kapari din sa San Nicolas dito Tolentino na invite sa tuwa. Una sa tumatong Obispo si Bishop Jose Kabantan, Bishop Jose Kabantan Tandaan sa Masay Pagpapak, Bishop Jose, ang atong Paris Priest din si Father Elvin Simini, tunggaan sa Masay Pagpapak, nandun sa Tidit. O atong appointed exorcist sa atong archdiocese sa Cagayan, si Father Philip Kumpra, atong gaan sa Masibang Pakpak. Mga Kristna, nililiti karon, ang itong masayon sa isulti sa atong balang kasulatan Acts of the Apostle, chapter 10, verse 38. Walang di mong mag-miss na. The books were pressed. Pas kayo. Acts of the Apostle, chapter 10, verse 38. Jesus is sent by God to heal the oppressed of the evil spirits. Sa to, ipadala si Kristo sa Diyos ang pag-ayo sa mga oppression na gikan sa evil spirits. Sa mga oppression, o sa mga harassment sa demonyo, o sa mga atake sa demonyo nato, pinigitawag infestation. O sa mga infestation, o discuss sa nila, ang imong balay ni awan. Ang imong mga anak, makakita ang mga white lady na ito. Iganti nga diwindi. Ma-open ng third eye. So, ma-infested ang imong balay. Pangutan ng anong mag-iawan ang balay. Di ba mo ba? Gano? Naamoy mga habak. Good. Dito mi sa Masbate ikan, apil ang bandar-bandar dito, daghan, ang lana, ikan, sa Bulani. Ang mga albularyo, mga faith healers, their power are not from God. Their healing are not from God. We know what? Dito na babinikan pag nagpatugpo. Hindi ko palakuan pa. Stop time na doon. Kaya doon natin mga sakit. Asa matamo doon. At sa tulang yung tutuan na. Holy water. Tinoon din. O daghan kaninyo karon na naapay mga haba. Huwag mo na'y hinungdan na ma-oppress mo sa likod. Daghan kayo mong tuo-tuo. Superstition.
Ada pa din, o ibawa ko mutuutan. Diba, mamanay kasakaran, ay bagong kasal, di pasudlol sa balay. Kaya yun ay lula ng daong baso ito sa gawas. Na yun ay suod ng tubig, nagdaong sudlay. Isudlayan ang asawa, ikuha ang putong yaman lusa, aspa. Pag umagbuha sa putong yaman lusa, ikutaw sa tubig. Tinoon din. Pag umagbuhan sa asawa, ang bada na po, ikuha na ng putong yaman lusa, aspa. Pag umagkutaw, minsaman na yun, ogas. Ibuap dayon ang lato. Tinoon din. Anda ka din, way mawakong mutuota. Yan doon na po ay mano sa simenteryo. Jadi yung magdaan na mutang gawa sa simenteryo. Ipabilin ta na. Ang simenteryo ta na pulo o basurahan. Hindi maayo magdaan na mutang. Ikan sa simenteryo. Tinoon din. Yan ang gawas pa man. Huwag mo kayo maayo gigas simenteryo. Huwag na ta kung maggawas. Yan pa din. Utang, dilintang. Hindi nagbubok na mo. Huwag na mo'y sanina. Kaya utang man eh. O niya, ginagawa sa inyo simenteryo, magpaaso. Maglukso-lukso mo ito itong paaso. Kaya nga naman, musunod na ito ang mga kalag. Tinoon, hindi. Kapag kung mga kalagatan ron, mga kalagatan ron, marong ay puritong nanay ang duway. Unya, Rico. Unya, kung ay tiki, mukaon sa inyong gihanda na pagkaon, ingunin mo, unian si tatay. Ako, si tatay, may imong tiki. Mga superstitious belief, mga haba, mga albularyo na bless of mga sacramentals. Only the priest can bless sacramentals. Masa to? Sa official teaching sa Sipan, only the priest can bless sacramentals. Sinita po sa mga albularyo, sila'y nag-bless of tubig, maraming pala sila. Kung sa pamiling pare, sacerdos. Tinatin ng pare, sa Spanish, sacerdote. Like term, sacerdos. So may meaning sacerdos, giver of secret things. Kung sa mga pare, giver of secret things. Maaaring tayo maka-bless sa inyong sacramentals, dili ng pare-pare. Albularyo's are priests and leaders. Uy, ikaw pare ka judgment ng pare-pare. Ngayon, ay kung na nasa Catechism of the Catholic Church, 21:16 to 17. Pinananaminaw na sa Catechism of the Catholic Church, pinahanglan sa naatay CCC. Anong pamilya doon na yung Catechism of the Catholic Church? Doon sa CCC, Catechism of the Catholic Church. Ang mga albularyo dito sa Bohol, isuko. Doon na pa sila ikaw galinong mga madre. Ang mga albularyo dito sa Bohol, at doon na inagastuan ng mga madre. Ang mga faith healer na aso sa simbahan. Tinoon dili. Ang mga madre sa faith healer dito sa Bohol, isumpo. Hingnan ko, Padre Darwin, bata ka mga pare, patatong
Ang mga gulang yung gikan sa demonyo. Ako sa gingan, sister, nakabamoy kapit CCC. Mga madri, huwag kailang CCC. Uy, sabi mo naman, ripane. Huwag man kailang CCC. Ako ginang, sister, pag CC mo. Usa man ang CCC pa niya? Kapit. Usa may gisulti dito. Naniyan sa page 12 sa inyong Deliverance Handbook of Catholic Handbook of Deliverance Prayer. Ngayon, ang simbahan, all forms of divination are to be rejected. Balikan niyo. All forms of divination are to be rejected. Ano tinawag sa divination? Kay mo manifest siya as divine. Mo nang nalipla ang mga albularyo. Sa albularyo niyan ko sa Aqua Pader, gisudlan ko ni Senior Santonino. O mo ni hinugdan Pader, pinigaan ko ni Senior Santonino o gahon sa pagpanampan. Ano saan nilita mo? 3 weeks ago, niyanto siya sa Aqua. Kay sudlan siya ni Senior Santonino. Tagadin, tagabuhol ra. Pantay mo ng mga tambalan na sudlan ng mga espiritu. Yohan na siyang espiritu na naglibot-libot karon sa kalibutan. Ang unang Espiritu Santo na ato na dapat pinahagi sa dunya. Pinahagi sa lugar. O nagdadawat kita sa Espiritu Santo kano sa nabunyang nalikaw. Pero wala no sabi ang Espiritu Santo na to. Huwag usuod. Ako nagdadawat ang mga gasa sa Espiritu Santo. Gitawag o sanctifying grace. And sa confirmation, strengthening the gift of the Holy Spirit. Kung manifest sila as divine sama ini maong albularyong naligukol sa tuwa ay surrender na sila. Ibang buhayinan niyang bana the rey, matuta ni Father Darwin, kaya naging ko sa ito, yung ining pagka-albularyo niligikan sa Ginoo. Pinahanglan ang inyong mga haba. Tanan ninyong orasyon. Tanan ninyong gikan sa albularyo. Inyong isurrender. O na ginundan na ma-infested ang inyong balay. Walang inyong mga apo makakita na ang mga espiritu tonto. Di ba nagkaklaseng espiritu? Espiritu Santo o Espiritu tonto. Pagkatan ay mong usap na itong dalaman, Espiritu Santo, Espiritu tonto. Katong mga Katoliko na nagpadayon pa sa ilang tukoto. Rabulan din ang basa ang tukoto. Kung sa'yo mabasa, tonto. Kung sa to, kusga, tingnan ang tamad. Tonto. Kung naapa na yung mga haba, naapa na yung mga orasyon, o kung na yung hinungdan na maatake kita sa demonyo, infestation, demonic infestation. O nang atong mga balay, makakita na ang mga silingan, nagkakak mga dimindi. Ato din padayon kung magulang yung mag-isundan. Ako nag-post ay ang video, i-blurred na ko. Naroon sa Facebook, tanawin niyo ako mga uploaded yung video, 100 demons na soon sa lawas, na one na sa sentro kalingon, ang makong
albularyo. Pagpadumi na siya nag-design, yung kanyang panahon, nagpunta sa office ni Father Darwin. Natin na, conscious kayo. Kaya mga albularyo, walking process. Kung saan niya pag-ulan, delikado. Hindi po ganang albularyo, walking process. Pero daghan kanina, walking process. Kung sa nagtabo mga kaigsunan, maninagtabo. Papan ako sa mga deliverance, nag-bless pa ko sa mga sacramentals, nag-react na siya. Naingon na siya sa iba na, Daray, anong iata na Daray?